welcome back to my channel. It's me, Capybara. I'm here now in front of you. Magmumukbang po ako. It's my dinner. So, meron akong whole honey chicken, Chinese version. And then, nagluto din ako ng pancit canton, spicy. Ito po siya. Yung una kong minumukbang is, Indomie. Plain flavor ko yun. Original flavor. Ito, titikman ko din to. Ano siya? Hot and spicy dry curry. Yan. Ito po. Ito po yung ano niya. So, ano siya? May kasama po siyang, may free po siya na soup. Ayan. And then, ayan, basta ito po yung ano niya, ito po yung pack ng ano niya. I-try ko po. Tapos, sorry sa niluto ko na egg, imbis na sunny side up egg, hindi ko alam kung bakit nangyari ganito. Hindi pa ako marunong magluto. And then, eto may soup ako, yung kanina na pinakita ko. And then, I have lemon soda water. Ayan. Ayan. So, we have 0% fats. Kain po tayo, guys. Hindi po talaga ako kumain ng rice this day. It's our first day of September. So, hello. Good vibes po tayong lahat. Sana ma-enjoy niyo to. Naghugas pa ako ng kamay, so it's okay lang na magkakamay. So, let's try kung anong lasa nitong pancit canton na to. Gumamit pa ako ng chopstick, guys. Hindi pa po ako masyadong marunong, pero I try and try. Parang madulas siya. Ayan. Maunawang siya, guys. Pero parang mas maangang yung samyang. Hindi ko po kinaya yun. Ito parang okay lang. Pwede din po kayong mag-comment kung ano yung gusto nyong gawin ko. Kasi, minsan, nawawala na sa isip ko kung anong gagawin ko ng mga ganap. Baka may mga gusto kayong ipapagawa.
guys. At doon nagtatapos yung mukbang ko. Sobrang busog po ako. First time ever na kumain ako ng isang buong chicken. Tapos may spicy pancit canton. So guys, ito pala made in Malaysia. Mee goreng. Ito yun guys, oh. Ito yung ano niya pa. Yung anghang niya, mas masarap kaysa sa samyang. Siyempre, of course, no, hindi naman natin makakain yung samyang ng mabilisan. Ito, tamang-tama lang yung spicy niya. So, try nyo. Ayan, sa mga Malaysian friend ko dito sa YouTube. Hello! Ang sarap-sarap po ng pancit canton dyan. So, thanks guys for watching. See you on my next vlog.